Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Roy Bellen at kain na naman at syempre masarap na kwentuhan. Tama, Father Roy. Ako po si Father Hans Magdurulang. Samahan niyo po kaming muli sa isang masarap at masayang kwentuhan at kainan dito sa Tastetimony Season 6! Muli po, magandang araw sa inyo at kumusta kayo? Sa nampanig ng Earth kayo naroon. Wow! Talaga namang all over the world ang ating mga kaibigan, ang ating mga viewers. Binabati natin ang iba't ibang mga viewers ng Tastetimony mula sa Pilipinas at iba't ibang panig ng daigdig. Yes, sa mga taga Bicol, marahay na aldaw tabi sa Indogabo. At sa mga kaibigan natin all over the world, have a good day. Parang tapos na kagad eh, no? Uy, alam mo, speaking of all over the world, Father Roy, itong ating matitikman ngayong araw na ito, parang nagpapaalala na ng isang masayang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Kasi ito ay pagkain, pagpasko madalas ating nakikita at tinitikman. Sino ba ang ating guest ngayong araw na ito? Yes, ang ating pong guest ngayon ay espesyal, yes, dahil siya po sa trabaho nating meron tayo ngayon. Sa paglilingkod na ito, madalas natin silang nakikita sa likod ng camera. Cut! Tama, sa isang direktor. Kaya mag-action na tayo. Father Roy, tawagin natin ang ating guest for today. Let us welcome Direk Toni Aguilar! Direk Toni! Haba naman! Haba ng hair! Haba ng hair! Haba ng hair kahit dito. Hello, Direk! Good morning. Welcome po sa kusina ng Tastetimony, Direk. Thank you po. Ang ating uutusan ay Direk po talaga. Oo, baka may tapag. Nakakabarin kasi hindi po ako pwedeng makialam. Baka ikat. Direk Toni, ano po bang inyong, kasi sabi namin ni Father Roy, parang pamasko na itong handa. Ano po bang ihahain ninyo sa aming kusina? Kasi konti na lang, isang buwan, tapos bare months na. Bare na. Bare months na eh. So, ito po yung specialty na aking mommy. So, we call it na lang Mommy's Hamonado. Mommy's Hamonado? May kwento? Mukhang may kwento pa. So, kasi, nung maliit pa po kami, nung nag-aaral kami, meron kaming alagang baboy. So, yun yung... Hindi mo sigurado ba sa baboy? Hindi naman, hindi naman. So, yun yung, ano, yun yung... Doon kami kumukuha ng pantuition, ganyan-ganyan. So, tapos, na-develop yun sa pag... na-create niya itong recipe na hamonado. Based sa ano yung available na ingredients. So, ano po ang ating mga ingredients sa ating Mommy's Hamonado? Okay, so let's start from here. Ito, kailangan siya liampo. So, may konting taba, may konting laman, at may konting buto para masarap. Yung pinaka-importante yung pineapple juice. And we have here brown sugar. Para pang high blood at kontra high blood. Yes. Pagka sumusobra na, may pineapple juice. Sibuyas. We have soy sauce. Of course, mantika. Konting dahon ng laurel, pepper, and salt to taste. And of course, meron tayong maraming sibuyas dapat, tsaka bawang. At meron po tayo, ano ba yung mga nakikita natin? Kasi option po yan. Kasi makanin po ito. So, sa mga nagda-diet. Lalo sa mga Pilipino. Hindi pwede kanin. Kanin is life. So, sa mga nagda-diet, pwede namang pita bread. Diba? Yung mga fried lechon, diba? Yan. Ayun na nauso rin yung mga... So, medyo iwain ko na po ito habang nakasuan. Bibigin kagad ang pagkakita mo naman ha. Hinihiwa na ang... Yung libangan direct pag wala kang ngayong nidirect na mga productions? Mahilig po talaga ako magluto kasi nga po may karinderya kami ng maliit. Wow! Maaga po ako natutong magluto. Yes. And I have 5 children, so... I need to feed them. Tagasan pala po ang mga Aguilar, ang family Aguilar. That's my husband's family name. Okay. Oo nga pala. Kayo po. Ang Azarcon po, sa father ko ay Nueva Ecija. Ang Velasco naman ay sa mother side, sa Samar naman po, Katbalogan. So, Waray Upay. Wow. Direk, pero may Azarcon, may kaklase po ako, Father Joseph Azarcon. Baka taga doon din po siya kasi bihira po yung mga Asarcon clan. Doon lang po siya sa... Ay, Father Joseph? Father Tep-Tep, yung aking kaklase. Si Dr. Father Joseph. Bali yung mga family po ng father side ko, pobre Asarcon. So, never easy yan. Malalaman po nila yan. Pero makita mo naman, from south to north, ang love story ng kanyang magulang. Hindi naman po south. Ay, ano ba? Visayas po. Visayas po. Mid-Philippines. Mid-Philippines. Pero Waray. Waray, tapos napunta ng... Waray, Upay, at saka Ilocanja. Pero, Father Hans, ang isang bagay, apart from the family, isang bagay na nakakaiba kay Direk, ay, the fact na siya isang director. Yan. Director, lang nagluluto. Direk, may tanong namin, ano po ang inyong... Saan po kayo nag-umpisang mag-direct? Yan. Ano po ang inyong career ninyo pagiging director? Nag-start po ako kasi sa TV5. Wow, big time. Kapatid. Production po. Sa production. Kasi they hired me after po nung mag-intern ako doon. Wow. Yun. So, first show ko po is, kontanda ng reference, Wang Mali. Yeah. So, batang-bata. Lahat po ng kalokohan, kami po yun. Kami po may pakana doon. And then, nung... medyo naglipatan na yung mga ibang shows sa ibang network. I decided to quit then and parang nag-freelancer muna ako. And then I transferred to different networks na rin po, GMA, and then ABS-CBN. Talaga pala. So ano yung mga kalukuhan na iyong na-produce? Sabi mo nga, kalukuhan. Sabi niya kasi masaya sa masyado eh. Opo, masyado pong marami to mention kasi ilang years po. Mga ano po yung mga programs talaga, mga shows, variety show, ganyan. Ano yung genre ng mga programs? Opo, nag-start ako sa gag show and then... Pupunta ako sa morning shows. Unang hirit, breakfast, and then umagang kaganda. And then, napunta naman ako sa docu. Docu naman. Ayun. So, at the same time, nag-i-event din po ako. So, doon ako nag-start mag-direct. Kasi sanay po ako sa live. Wow. Pero ngayon, ikaw asa in front of the camera. Before, asa loob ka ng camera. Anong feeling, direct? Nakakailang. Kasi sanay ako behind the scene lang. Ako lang nagmamando na, eto frame mo, gano'n. Direct, eto po yung frame ko. Kaya kinakabahan nga yung aming director. Baka daw, awahin daw ni direct. Kapag mula tayo utusan na, udang kayo, gumilid kayo. Ayan na. Pwede ko na po sa office. Sige po, direct. Sorry po. Ayan. Teka muna. Start naman. Hamonado. Mga 1 week, gano'n. Akala ko 3 days lang to. Direct, ito po Hamonado ay paborito na rin ba ng mga anak nyo ngayon? Yes. So, iniluluto ko na rin siya. Kahit hindi po Pasko, direct? Yes. Pag birthday lang eh. Pagka trip lang, ganyan. Mami, Hamonado naman. Kahit hindi Pasko, maghamonado. Ang galing ni Pasko. Mukhang i-revive ni Direk yung wow, mali. Ayan, sige po, Direk. Anong, ayan ang ating mantika. Kunti lang po kasi medyo mataba. Kasi may mantika na rin yung baboy po. Yes. Ayan. Para ano sinasabi rin ng mga magulang pa nagluluto. Yes. Direct yung karindiran nyo, saan pala yung karindiran nyo? Sa ano lang po, tapat lang ng bahay. Sa saan? Dito sa Caloocan din po. Other side naman ng Caloocan. So, lahin po natin yung sibuyas. Sibuyas? Naghugas po ako ng kamay. Yes! Maraming po siyang sibuyas kasi yun po yung nagpapasarap sa kanila. Yan. Siyempre. Pero kayo po, Direk, yung talagang pinangarap nyo nung bata pa lang ho kayo na malinya sa mga TV, sa movies, ganyan po. Actually, nga, hindi ko nga, Direk eh. Ay, hindi. Hindi talaga. Bakit po, Direk? Ano ba ang gusto nyo talaga nung bata po kayo nun? I have no idea. Basta nagluluto na ako sa akin. Parang pag bata ka pa, paano mo naisitag sumag-director? Iba kasi yung dati, di ba yung time namin na bata ako, naglalaro lang ako sa kalsada eh. Oo. Pero yun, Direk, paano kayo nagkaroon ng idea sa... Ano po yung course pala, Direk? Sorry. Amascom. Amascom talaga. Join ako. So, dapat more on writing ako, but napunta ako sa behind the scene. Pero nag-ano ka naman, di ba? Nag-docu ka naman, sabi mo. Yes, nag-docu ka naman. So, nagagamit ko naman siya. Galing, no? Pero Direk, as a director, siyempre iba-ibang klase ng director, di ba? Direk, ano po ang... Kung kayo po ang magde-describe na inyong sarili bilang isang director, kayo po ba ay mataray na director? Kasi diba may mga ganong idea tayo, matapang, mataray, stricto, yan. Strict ako, strict. Kasi, kunyari, mga cameraman, pag rehearsal tayo, babaan niyo yung mga cellphone niyo. Kasi nagre-rehearse ako, diba? So, sinasabi ko yung shots, eto yung live, eto yung... Kasi pagka-event po... Hindi focus, Direk. Yes po. Kasi syempre, ako nag-exert ako ng effort para ano yan eh, di ba? Ma-perfect natin yan kasi live yan. Tapos yung mga cameraman ko nagsiselfone, nagfe-Facebook. Habang ikaw ay nag-ano. Oo, di palit na lang tayo. Palit na lang tayo. Pero pag yan, Direk, ano yung having said that? Tumataroy na ito ni Sir Direk. Sige, mo na lagay ko muna ito. Ano mo ilalagay? Ilalagay. So pagkatapos ko say, huwag natin sunugin. Sibuyas, bawang. Susunugin yung sibuyas. Magsusunugin po kasi hindi masarap. Yan. So, Direk, ano ang pinakamahirap na part sa pagdidirect po ng presence of mind. Presence of mind and how to deal pagka may mga palpak, changes. Kasi pagka live po, palagi yan. Yan ang consistent sa live. Palagi may changes. Wala sa plano, no? Wala sa script. So, kailangan presence of mind. Yun yung na-develop ko sa morning show. Presence. Ito pag morning show, ang aga-aga niyo po nung Direk. Yes po, nag-start. We start our life at 12 midnight. Oh, grabe. Just imagine. Ang hindi mo ganun maaga. May 5 children si Direk. That time po, 5 na po ang anak po ninyo, Direk. Yes po. Eh, syempre that time, maliliit pa sila. Oo. Paano niyo po nababalance yun? Especially yung time, lalo nag-aaral yan. Tapos demanding ang work, no? Imagine, alas 12 ng madaling araw. Paano maging isang nanay na direktor? Yun po, wala eye bags. Ganyan. Walang tulugan. Kuya Charles, pahiram po. Paano maging isang nanay na direktor, no, Direk? Mahirap po talaga kasi kailangan talaga ibigay mo ng time. Hindi pwede yung, kasi ano, busy ako. Wala pong ganun sa nanay. Kasi hindi talaga pwede. Pero between being a mother and being a director, siyempre, no? Mas priority yung pagiging mommy. Of course, yung passion mo din naman, pagiging director. May time po na nag-quit ako ng job. Because of? Yes. For the children? Yes po. Wow, grabe. Pero Direk, pag po ba, may mga times po ba na nakakalimutan nyo na nanay kayo na nagdidirect pa rin kayo sa bahay, Direk? Yes. Diba? Oo. Hindi, tinan mo. Paano po nangyari? Nagiging aware ba kayo na, uy, teka lang, nanay na pala. Naka-sequence din. Lahat nung gagawin, lahat nung, kailangan paggising mo. Pwedeng habang nagluluto ka na, nag-washing ka na dyan, nag-ganon. Tapos yung mga bilin. May pagka-OC ng konti, no? May pagka-OC ng konti. Ay, sobra. Ito mo nag-aaway yung cut! Itigin mo yan, cut! Next po. Father Hans, ito yung siguro first time, although I think meron tayo before na director din ba, Ma'am Sharon, pero it's good na ngayon. Ano ba ang ginagawa ng director sa ating mga nanonood? Ano yung trabaho ng director? Ano yung itsura ng isang director? Ito. Hindi yung simpleng paliwanag. Dalawang pa din siya, dalawang pa. Simpleng paliwanag description ng isang director. Ano po talaga ang parang simple description ng role ng isang director. Iba-iba po kasi. Yung may director na director lang sila. Meaning, hindi sila masyadong involved sa story. Like, nagde-direct lang talaga sila as the shots. Pero kasi, kunyari ako, bilang may pagka-OC, so from the start ng project, alam ko na siya. Medyo kasama na ako doon. So, yung developing pa lang ng project, kasama ka na. Pati yung story mismo? Lahat po. Pakialaman mo na. Pati script? Ganon? Yes. Wow. Kasi, OC nga, OC. Kasi kailangan mo rin i-guide or malaman from the writer, ano ba yung vision mo? Yes. From the writer's vision, yun yung execute ko. Okay. And then, pwede rin ako mag-suggest sa kanya or yun, para ma-develop pa. Kasi yung iba, ano lang, they just follow. Wala naman po talaga yan, yes. Wala naman talagang, ang galing ng director, hindi. Magaling lahat. Magaling po lahat. Hindi pwedeng director lang, hindi pwedeng writer lang. Parang yung galing nyo ay depende rin sa performance ng lahat. Yes. Kasi minsan, kunyari, magaling ka lang, tapos hindi naman magaling yung writer mo. Eh, teamwork talaga. Tapos yung cameraman mo, hindi na-execute yung gusto mo. Kasi cellphone lang. Text and text. Facebook ng Facebook. Focus nga tayo. Direk, ano na po ba? Gaano po katagal natin yan, igaganyan? Simmer lang po natin siya, tapos medyo mamulang-mula na ganyan. Tapos pwede na po natin lagyan ng pepper. Ayan. Habang hinihintay natin ng, ang tawag po dyan, Direk, simmering. Simmering splendid. At habang hinihintay po natin ang ginagawa ni Direk, tayo po ay magbe-break sandali. Magbabalik pa rin po tayo kasama si Direk Toni sa kanyang Mommy's Hamonado. Yes! Habang nag-shining, shimmering, splendid! At tayo po ay nagbabalik dito sa Langit! Direkta mo, pinausukan ako. Tayo po ay... Kasi po kailangan ko nalagay ng konting toyo. Hindi po natapos yung spill ko. Sorry naman, Father. Ayun po yung nagbabalik. Kasama si Direk Toni sa kanyang Mommy's Hamonado. Kayo na po nag-simmer ni Direk. Nag-simmer, no? Nagay na po yung ating mga baboy. Wow, Father Roy. Amoy na amoy. Father Hans, ikaw ba yung nagtatakam-takam na dyan? Oo. Kahit pinausukan ako ni Direk. Lagyan na po natin siya ng konting toyo. Tapos, yun yung eto na. Lagyan na natin siya ng piñapol. Parang nanonood na siya sa... Yung lasa talaga. Pwedeng onti-onti lang po muna para... Ay, grabe. Dagdag. Dadagdagan natin siya. I can't imagine yung mukha ng mga anak ni Direk kapag niluluto ito, no? Pag naaamoy na nila, lumalabas na sila ng kwarto. Oh! Yan, baka yung kailang mga cellphone. Yan. Yan, diba? So, Direk, kayo na, how long po from yung pag-ating pa-simmer, ideally po, how long po talaga siya ginagawa? Medyo matagal po siya talagang parang mga 1 oras siya. Para palambutin ko. Hindi naman po 3 linggo. Kasi kailangan yung tipong humuhulas na po yung, sabi nga nila, humuhulas na yung taba. Okay. Sa laman. Sakap-sakap siguro yung pineapple, pumasok talaga yung lasa. Manuot. Manuot. Yan, di ba? Okay, balik tayo doon sa, ano, sa karir ni Direk, no? Kasi parang pangarap talaga ni Father Roy po talaga yun. Nag-audition ba? Sa mga ganyan. Direk, pag ito, pwede maging artista pag ito, Direk? Hindi pa ba artista? Anong artista yan, Direk? Pang-action, drama, o comedy? Pang-kontrabida? Parang ano po yung horror? Yung action scene. Yung nalapit yung ano, yung gano'n. Ay, wala po kayong jacket eh. Pagbigyan po ng jacket to. Kasi di ba pag-action, kahit ang init-init sa Pilipinas, naka-jacket. Para malaman na kung sila. Kailangan action star. Yung baong, ang lakas makatanda na nung maong ko yan talaga. Maong. Leather jacket. Hindi na maong pala. Pero from directing, I heard direct na, bago yung ating shoot at bago natin mag-taping, na kayo po ay hindi nang nag-direct, kayo ay nagkaroon ng ibang trabaho pa rin, no? Opo, kasi syempre... moving forward, ha? Moving forward. 5 yung aking binubuhay alone. Uy, batiin naman natin ng 5, ano? Yes! Hi! Biyaya ni Direk. Sino-sino po sila, Direk? Kuya Jule, Kuya Mick, Kuya Gabriel, Ate Stella, and Sofia. Si Ate Sofia, yung bunso ko, tawag namin sa kanya Hopia. Hopia. Hi, Hopia. Hopia, like it. Uy, mga ganyan ka. Baka gusto ba niya yung Hopia ang tawag ko? Sabi nanay niya eh. Bakit po Hopia, Direk? Tinanong po eh. Wala, kasi chubby-chubby siya nun eh. Hello po sa mga anak ni Direk Toni. Hopia, siomay. So, 5 years, oo nga naman, Direk. Lima. So, yung syempre, pag nag-i-event ka nun, dahil I quit na network sa television, so, naghanap ako ng ibang trabaho. Matanong ko, Direk, yung pag-quit, is it toxic ba lang sa paggawa ng mga network? Yeah, morning show is really a toxic job. Kasi parang non-stop siya eh. After ng show mo, akala mo tapos ka na. Bukas ulit. Pero no, kasi kailangan mo mag-prepare for the next day. Especially when you're on a remote naman. Kasi hindi lang naman studio lang kayo. You feature then places, different places, or nakarating kami ng Boracay, mga ganyan, nag-live kami, full setup. So, mahirap po siya. Kapagod po talaga. Ilang years din po kayo direct sa mga networks nag-work before mag-quit kayo? More than 20 years. Pero siguro naman. We're asking that question kasi nga para may idea yung ating mga nanonood din na hindi po ganoon all, ano ba, yung puro kasikatan, di ba, yung prestige, yung sa likod noon, sobrang pagod, sobrang kuya. Hindi po siya glamorous. Mahirap po siyang trabaho. Paano po kayo napunta dun sa time na you have to quit dito sa time na yon? Kasi nauubos na ng time ko yung morning show. And that time, medyo high school na yung mga kuya. Eh, yun yung crucial stage. Kailangan ng guidance, ng nanay. So, I decided to quit na. Wow. Between career and family, it's the family. Tapos, freelance na lang ako. Events na. Napunta na ako directing to events. Tapos, hindi rin naman siya monthly. Dahil seasonal din ang events. Siyempre, tiba-tiba kapag December. Tawag namin doon, tiba-tiba kapag December kasi lahat ng Christmas party. Oo, no. Diba? Direk kayo. May morning, may evening pala, ano? Yes. Ano po yung direct? In a day? May events ba na 2 in a day? Mahirap. Kasi yung morning mo, rehearsal yun, set-up. Actually, the day before, set-up ka na. May biggest event na direct was in, ano to, sa... sa Bulacan. What's it, ano? Yung sa iglesia. Ah, sa... Sorry. 7 waves, 8 waves, 9 waves, no, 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 10 waves. 12 waves. Hindi pa rin ba? Philippine Arena. Philippine Arena. Yeah. Oh, so, big place talaga. 3 days setup yun. 3 days setup siya. So, yun po yung mahirap doon. And then, nung time na yun, hindi enough, syempre, to compensate lahat ng needs, lahat ng ano, syempre, we're renting. Opo. So, I have to look for another job. And, nag-open, may opportunity na nag-open dahil yung friend ko nasa call center. Sabi niya, baka, since kailangan ng isa pang staff, sabi ko, okay, wala na tong ano, tabi muna natin yung ano, yung pride, yung fried chicken. Yun na eh, tatanungin ko. Kasi tabi muna natin yun. From a director, tapos hindi naman sa minamalit natin yung trabaho na yun, pero ikaw yung somebody noon na talagang you direct, you give instructions. You have your staff, no? You have people. Paano yung direct? Paano yun po yun? Wala. Kasi, priority ko yung mga anak ko eh. So, wala akong pakialam kung sabihin nila na ganon, na nag-call center ako. Again, hindi natin minamaliit yung call center, but syempre... From where you came from, di ba? From television, tapos nag-call center ka. And first time ko yung mag-call center. And very, fortunate naman kasi nakuha kagad ako. Mabait yung boss ko. At saka mahirap din po. Tayo po ay marami tayong mga kapatid na call center agents na ang daming sakripisyo. Kaya kami po ay bumabati rin sa inyo at nagpapasalamat sa mga sakripisyong ginagawa nyo para sa pamilya nyo. Yung iba pa uwi pala. Pero apart from that, siguro, of course, we honor our, yung ating friends, mga call center agents. Pero yung una-una, I think I like to highlight yung pagiging mommy, no, na even yung pride, no? Even yung prestige siguro na you turn your back on them kasi nga there's a need eh. And ang iyong priority is the family. No, that's a mother's love that's willing to sacrifice even yung pride, no? Doesn't matter kung may pride. Basta mahalaga, yung mga anak, you provide for them and you're able to give them what they need, no? Yes, pero may twist. But wait, there's more. But wait, there's more. Hindi pa tapos ang Diyos. Ano pa po? Di pa, di ba? Dami. Yes. Yung people visit, yung 2015. Best friend ko, 2015. My best friend, Brother Edward Dantes, Society of St. Paul, approached me, asked me for some help. Kasi isa sila sa mga main na magko-cover ng people visit. Opo. But they were assigned in Tacloban. So walang pagmamahan dito sa Manila. So, ako po yung ginawang parang head ng lahat ng shoot sa Manila. So, UST, MOA, Luneta Grandstand. So, yung kasama ko lahat, brothers, walang professional cameraman. Paano po kayo na-invite naman? Paano kayo napili dyan sa... Before kasi, sinasabi ko na sa kanya, ba't hindi ka humihingi ng tulong sa akin? May ganyan ka pala dyan sa SSP. Matagal po kayo magkaibigan talaga. Malidis pa po. Okay. Sige. He was my production assistant. Sa akin siya. We have been partners po with Society of St. Paul, no? Yes po. In fact, they have contents here. Yung ating mga misa nga. Yes. And siya, dati rin siya, XBN, before, he also worked for... Sa media rin siya, no? Yes, he started actually sa Wangmali. He was my production assistant. Ako yung nag-hire sa kanya. Okay. Sa akin siya sinila. So yung balik sa industriyang ito. So nung nag-decide siya na i-invite kayo, na magpapari na ako, ate. Sige. Yun. And then... Hindi mo siya niloko? Ikaw? Hindi, matagal na niya kasing dream yun. Kaya nung sinabi ko, yes, matagal na. Kaya lang, since he's the head of the family, medyo may yung deciding factor. Anyway, so yun, nung sinabi niya, ikaw na yung mag-ed, sinabi ko, napaalam ako dun sa boss ko sa call center. Sabi ko, kailangan ko mag-leave ng 2 weeks kasi marami akong... Wow, 2 weeks? Coverage po kasi ang dami. Big event din, people do. Hindi ako pinayagan. So sabi ko, sige, kung hindi mo ako papayagan, I have to resign. Nagulat siya, sabi niya, sayang kasi parang I was one of the best employees daw. Sabi ko, okay, pero sabi ko, Lani, pag hindi ko ito ginawa, parang I will regret this for my whole life. Wow. And before I resigned, I asked my children, tinawag ko silang lahat. Ayun, naging mayor siya kayo sa bahay. Tinatawag ko silang lahat. Sinabi ko sa kanila na I have to I have to resign kasi I have to do this for myself, and this is, will be my, ano na, parang legacy sa inyo. Wow. Yung part din, when you came to that decision na, I will regret this if I'm not going to partake. For the rest of our life. Parang naisip yun. Parang naisip siya na... Hindi po siya pinag-iisipan eh. Lumabas na lang siya na sinabi ko dun sa boss ko. Ang galing, no? Inspiration. Siguro, yun po talaga yung naramdaman ko at that time. Kasi sabi ko, ah, kailan pa ito mauulit? Kailan pa mauulit yung gano'ng opportunity? Samantalang halos lahat ng kaibigan kong cameramen and photographers, ba't hindi mo kami sinama? Lahat gano'n. O, di, sige. Samantalang ako, nandun kami eh, na nasa frontliner kami ng coverage, diba? Barbang, another Pope can come here, pero yung kuning ka to lead and to direct, yun ang hindi tayo sigurado na. Kaya siguro, wow, hindi madali yun. I miss kasi, high school pa ako nung... Si John Paul, yeah. 1995. Ay, dumaan na, ganun. 1995. Wala na, hindi ko nakita, dumaan na. High school ka pa na. Parang di pa ako high. Ala! Grabe lang si Father. Direk, ikat kaya natin to, Direk. Ano ba yan? Ibang cut yan, Direk. Okay yan, Direk. Grabe. Direk, yun lang, bago tayo mag-break ulit, paano po yun na natanggap ng mga anak nyo? Paano ang sinabi nila, Mami, wag? Kasi alam nila yung trabaho eh. Tapos pinalaki ko sila na may values and... guided din, wisdom, lahat. Tapos alam nila na nag-volunteer din ako sa St. Paul. So, parang hindi na bago sa kanila na nag-decide ako. Siyempre, may konting, naglalaro din siguro sa utak nila na paano yan, di ba? Kasi siyempre, medyo kailangan mas matipid and all. Pero sabi ko, after that, ang dami namang projects eh. Bumuhos bigla. Bumuhos. Wow. Diba? Parang yun yung wait, there's more. And because of that, wait muna. O, wait muna tayo, no? We're going to have more stories. Ang ganda na nakwento ni Direk eh. In fact, marami pa akong tanong kay Direk. O, sige. Bumuna. Habing Direk, yung isang Direk natin, baka... Nakayad ba to? Natas ng kilay. Daming tanong eh. Jordan po ako. Babalik po muna tayo, no? Magkakat muna tayo saglit. Kakat. And as we also continue, at itong masarap na luto ni Direk. Pausukan ko po ulit si Father. Magbabalik po tayo sa langit. Nagbabalik po ang Mommy's Hamonado ni Miss or ni Direk Toni, no? At buti na lang po, walang usok sa lamesang ito. Kasi wala po siya sa langit. Doon lang po yung usok. O yan na, kamustahin na po natin ang Mommy's Hamonado. Direk, kamusta na po kaya ito? Pausokan. Nagbabalik ang usok. Yan. Lagyan na po natin siya ng konting ano. Huwag po masyado kasi... Ang laurel leaves. Para sa matagang laurel talaga. Sorry. Dagdag lasa ata siya. Dagdag spice, yes. And a little sugar, kasi... Sugar and sweet. Tip lang po yung sugar, hindi siya nilalagay sa start ng pagluluto kasi hindi kaagad lalambot yung meat. Bago yan, ha? Hindi daw kaagad ilalagay yung sugar para hindi mahirapang lumambot ang meat. Yes. So, manamis ang atin pong hamonado. Ito po yung mahirap dito kasi you have to balance the sweetness, the alat, and the... asim. Yun nga eh, ng pineapple. So yung challenge po dito. Ito, pineapple, may sugar. Kasi nga, director siya, kahit ano, kaya niya talaga, ano. Grabe to. Speaking of director, kayo na kasi, we were talking about yung tawag sa iyo para maging kasapi ka o maging part ka ng isang big event ng simbahan. Yan po yung people visit noon pong 2015, when Pope Francis came over, padalawin po ang Pilipinas, especially after ng kalamidad ng Yolanda. At sabi ni Direk, talaga namang, hindi ko pa yung palampasin ito, no? Pero Direk, as you were saying all these things and you were calling your kids na meron kayong meeting, di Abanse. Oo, nagpatawag kami, naging mayor bigla. Si Mayora. I became curious and I think also some of our viewers are also getting curious na nasaan si Daddy? Bakit all this time yung decision making hindi part si Daddy? Okay. We were separated before pa the 2015. So the reason why I had to look for another job. Okay. Yun po. But fortunately, sabi nga, yung there's more, wait, there's more. Gusto ko malaman yun eh. Eto na yung after po ng people visit. Sinabi ko nga kay Brother Ed na palang sunod-sunod yung project ko na hindi ko alam kung saan sila nanggaling. Wow! Na ako na mismo yung, hindi ko na kaya kasi ang dami na. Kasi dahil freelancer ako, ang daming, I have parang mga 3 companies sa events na nag alternate lang ako kung sino yung merong event. Kasi ayoko nga may stuck into one company. Parang yung Pearl of Great Price, no? Yung natagpuan ni Direk. Yes po. Kasi diba parang she left everything behind, tapos hindi niya parang natagpuan na niya, hindi na niya binitawan, no? Parang tapos dumating na yung sunod-sunod na sinasabi niyo po na. And speaking of blessing din, Direk, sa atin po mga viewers na sometimes yung ideal po, we really hope na it's the ideal if may family na buo, no? Pero sometimes reality also happens, pero hindi ibig sabihin hindi ka na magiging masaya, hindi ka na mapag-move on. Sabi nga eh, wait, there's more. God is not yet finished. Hindi pa tapos ang Diyos. Alam ko na yun, parang nag-uusap kasi kami yan eh, one-on-one. Nag-uusap kami ng one-on-one yan. So, pinag-pray ko din bago ako mag-quit sa trabaho, bago ako kinausap yung mga anak ko. And siguro, kaya ang gaang. Wow. When I decided to quit, walang hesitations, wala. I told Brother Ed na, okay, I resigned na. So, sige, okay, shoot na, 2 weeks, dire-diretso. And then after that, sabi mo nga, bumuhos naman yung mga projects. Yes, oo. Tapos, ano rin, bumuhos din. At saka, nadagdagan yung mga fathers, ang daming fathers. Nakita mo, di ba? Parang nakakatawa ito, no? Yung mga anak ni Mama. Direct. Papa! Alam naman nila. Spiritual father! Dinadala ko rin sila doon para alam nila na... At hindi malayo, may magpare dyan sa tatlong. Muntik na! Muntik na! May babae pa. May babae pa, di ba? Pero Direk, aside from the papal visit, ano pa po yung mga ibang sumunod na mga church ministries po ninyo? After kasi noon, January next year, IEC naman, International Eucharistic Congress in Cebu. So halos 1 month naman kami sa Cebu. I had to leave my children again. I had to leave them again. So after noon, PCNE, Bible quiz, tapos yung mga... misa, no? TV Mass, Sambuhay TV Mass. Special events in Society of St. Paul. Pero pare, sabi mo sa akin, kasi nung umpisa ng first segment natin, kaya na, sabi mo, toxic minsan yung trabaho mo sa TV, no? Sa TV5. Ano nasa networks pa siya, di ba po? Toxic, stressful. Anong difference yun? Parang, yung mga pare yun, toxic yung mga pare yun eh. Hoy, parang siyang ano, toxic ba tayo, Direk? Grabe siya, pare din po siya, di ba? Hindi, Direk, of course, may stress din dyan. Yes. Pero sa tingin nyo, Direk, ano yung pagkakaiba nung stress nyo before, yung hirap nyo before sa ngayon? Lagi ko dong sinasabi kay Brother Ed, the reason why sobrang gustong-gusto ko sa SSP, kasi sobra nila rin akong winelcome. Tapos, I feel welcome, I feel loved, I feel respected. Tapos, mahirap din sa ibang part dahil I always have to remember na hindi sila professional. Ayan, ano yung mga challenges? Yes, hindi sila professional cameraman. So, yung patience na develop din more. Kasi, kailangan mo rin silang turuan, i-guide, para mas, ano pa, mag-improve pa or, kasi syempre para sa community na naman to eh. And we welcome it, no? I think the church should welcome it, no? When professionals actually come in and teach us how to improve, to better our work. Service. Dapat welcome tayo na. Humble dapat mga pare niyan, mga madre sa atin. Even the lay who are serving the church. And nakakatuwa po dun, yung ibang mga co-workers ka din, sabi nila, paano pumasok dyan? Paano mag-direct din dyan? Or gano'n. Sabi ko, don't get me wrong kasi ano lang to volunteer lang to. Wala akong, I mean, kung walang budget, okay lang. Kung may budget, fine. So wala akong hinihingi sa kanila anything. So baka akala nyo, kikita kayo dito. Hindi. Ano to, simbahan to eh. So itong gano'n. Pero parang iingit sila na nagsiserve ako or nagtabaho ko. At pag nakikita-kita po kayo ng mga kasama nyo dati, hanggang ngayon na nag-work doon, tapos paano nyo po ngayon, paano nyo naman na i-share sa kanila? Ano yung mga sharings nyo sa kanila? Pag kinukwento, kamusta ka dyan sa work mo? Kamusta ka ngayon sa ginagawa mo? Wala ka na dito sa dati natin. Kasi nakikita naman nila yung mga posts ko na ang dami ko rin work eh. And right now, we're doing the documentation for the 500 years of Christianity. So, it's a big project and a big challenge for me and to SSP as well. Kasi parang first time na ganun kalaki And syempre, it's part of the history. Oo, yes. Just imagine. Hindi na mauulit talaga. Magiging proud yung mga anak niyo po, Direk. Pero, siguro ang question ko kay Direk, in doing all these things, do you find fulfillment now in where you are compared to where you were before? Oo naman po. Sabi ko na sa kanila, pwedeng ampunin niyo na ako. Ampunin na ako. Kung sabi nga, ang joke nga nila, kung hindi ka lang may asawa or may anak, para ano ka na, sister? Diba? Kaunti na lang eh, diba? Bahay mo na rin yung, by the way, SSP po, Society of St. Paul. Yes. Ito po yung sa Bagtikan, sa Makati, ano? At saka po, ano, dami kong fans sa Madre. Ang dami kong fans. So, binabati namin lahat ng mga kaibigang Madre ni Direk Toni. Sister Eunice, hi! From Italia, Sister Eunice. Yan, mga naging friends ko sila kasi, yun, kasi parang natutuwa sila sa work ko. Opo. Na may babaeng nagdedirect doon sa tabi. Ba't may babae doon? Talaga. Nakakatawa, no? Parang yung imperfection nga, kasi she was sharing about imperfection ng yung family. At some point, may imperfection, pero God has His own way of putting in. Kung ano yung kulang dyan, ako na bahalang pumuno dyan, no? So, huwag kang mapanghinaan ng loob na imperfect yung buhay mo ngayon because God in His own way, means and time, He can make something out of your life, no? And speaking of which, yung kanyang hamonado. Oh, ito na, oh. Kailangan lang po natin siyang balibalik. Patience din po. Maghihintay ka rin talaga. Yes po. Kasi parang naging, yun na naging ano eh, naging buhay ni Direk din. Para bang, siguro para bang nakikita ko sa kanya, yung habang kinukwento niya yung ministry niya sa church, parang nandun yung joy na para bang, yun nga, may iniwan siya, may kinalimutan siya, may binitawan siya, kasi parang may natagpuan siya. At parang yun nga, yung parang hindi siya nag-quit. Nag-quit siya sa work, pero not sa dreams niya, not sa plans niya, not in her beliefs in life talaga. Amen. Diba? And lagi ko pong sinasabi sa mga anak ko na hindi porket kulang tayo sa family, eh, hindi na kayo magiging okay. It's okay not to be okay. Pero Direk, yung ano, pagdating sa prayer life mo, pagdating sa spirituality nyo po, ano sa tingin nyo po yung naging ano na natutunan nyo na? Ano yung na-develop ninyo? Kayo po ba sa mga ka-coworkers nyo? Siyempre, nasa simbahan tayo. So, you develop ba yung certain kind of prayer live, mga ganyan. Kasi po, even before pa naman, pero mas na-develop lang sa ano. Even before kasi ano ko eh, one-on-one talaga ako makipag-usap sa kanya eh. Bakit akong bundok, tapos doon ako sa kanya makipag-usap. Tapos ang chapel mo, bundok talaga. Chapel ko bundok. So you are also a mountain climber? Yes po. Grabe. And then, Direk pagdating na ngayon po ay nasa ano na kayo? Siyempre, mas ano, mas naging stronger pa yung ano, yung faith. Kasi ano ni, parang magda-doubt ka pa ba? Eh, ang dami nang ginawa sa'yo, di ba? Yeah, amen. Diba? Diba? Wala nang doubt doon. Kailangan patunayan si Lord sa'yo, eh, no? So, yan, so tinuturuan nyo rin Direk ngayon yung mga cameramen nyo, imbes na magtaksi, magdasal muna tayo. Ganyan. Nagdadasal din kayo, Direk. Dasal muna kami. Every time, lahat po ng shoot namin, pag-alis namin, before we start. Tsaka yung mga cameramen ko, sabi nga nila, oh, okay guys, ito lang ang TF ha, kasi ito lang ang budget natin. Okay lang yun, basta ipagdasal, pakisabi sa mga fathers, ipagdasal kami. Yun na lang. Sarap naman kunin silang camera. patay ako. Diba, no? Butin tawag sa'yo ng mga cameraman mo eh, Mother Superior. Hindi naman yung tawag sa'yo. Mother Superior, ask mo tayo, Mother. Diba? Pero baka konti na lang po. Before tayo mag-break sandali, siguro, doon sa inyo po ngayon, ano mas, kung meron mang isang magandang naidulot ang pagyakap ninyo sa church ministry, personally sa inyo, saka sa mga anak ninyo, ano po, Direk, yung sobrang yung pinagpapasalamat na nandito kayo ngayon sa paglilingkod sa simbahan? Yung buong buhay ko ngayon eh. Kasi, syempre kailangan pa rin na rin ng finances and all. Pero, hindi ko na siya iniisip kasi alam kong may mga darating na projects. Pag sinabi kong, ikaw na bahala, alam ko na yung may darating. Hindi na ako magda-doubt. No doubt. Stronger faith na. Yes. Para ano na, since people visit, ganun yung nangyari sa akin. So, since then, parang awakening yun na, wala nang question. Pag sinabi mo, pag nagdasal ka, nang humingi ka, yun na yun, ibibigay na yun sa'yo. Claim it. mga needs mo. And pwede rin hindi ibigay sa'yo dahil hindi para sa'yo. Faith talaga. Hindi lahat ng bagay din na hiningi mo. Na gusto mo, bibigay sa'yo. Yes, na gusto mo, bibigay din sa'yo. Ang ano ko na lang po doon is, palaging may reason yan, bakit hindi binigay sa'yo o may binigay sa'yo. Yeah. Okay. Alam mo, Direk, kahit na gusto ko ng ito-rito, no? At tikman yan, pero natin mag-break saglit, ano? So, tayo muna ay, baka di pa hati ito. Parang Mother Superior na kakausap Mother Superior. Mag-break po muna tayo. Balik po kami, pa titikman mo maya-maya po yung hamonado ni Mommy. Break po muna tayo. Yes! Ang susunod na segment ay SPG. Striktong patubay na magulang ang kinakailangan. Oo, talagang kailangan. No, may espada na parang. Nakakatakot yung... Father. Uy, halik mo na Kuya Roy. Sige, iwain ko na naman po yung Pipino. At tayo po ay nagbabalik. Bladeless po ito, bladeless. Dito sa Tastetimony, kasama pa rin ang ating ligtas na bisitang si Direk Toni. Alam niyo po, tatabi po muna namin. Si Direk po, apart from her being a director, siya rin po involved sa mga extracurricular at safe naman na mga larangan ng gawain po, ano, no? Yan po ay isang self-defense and direct, ano, ang tawag doon ay... Yung pong ginawa ko ay Filipino martial arts na tawag po ay Kalis Ilustrisimo. Kalis Ilustrisimo. Opo, yung grupo po namin ay tanatawag na Kiro, Kalis Ilustrisimo, Repetition Original. Wow. Repetition kasi hindi mo siya talaga mapag-aaralan in one session lang. Okay. You need to practice talaga. And to add that, si Direk po ay isa pong mountaineer. Mountain climber po siya. Saan kayo huling umakyat yung bundok na technical, sabi mo? Technical na bundok po ito dahil may password. Ano po bundok yun, Direk? Mount Guiting-Guiting sa Romblon. Father, Guiting-Guiting. Guiting-Guiting. Ay, naku. Direk, mukhang kailangan natin kumain talaga, Direk. Direk, gutom na kami, Direk. Hindi, ito po ay pakita lang ni Direk na marami siyang gawain pa bukod dyan sa... Yes po. Ito parang feeling ng langit. Ito parang feeling ng langit. No, I know. Sa mga nanay po dyan, hindi porket nanay na po kayo ay mahihinto na yung buhay nyo. Yeah. So, actually, tawag ko sa akin, late bloomer ako. Late bloomer? Late bloomer. Lahat siya, late bloomer sa pagtatravel, sa sports, sa pag-akit ng bundok. Kasi, nagawa ko yan nung malaki na yung mga anak ko. Kasi pwede ko na silang iwanan. Pero there are full support naman sa your family. Yes po. Children. Mga anak, dahil tinuruan ko na kayo ng gumawa lang. Gano'n. Hindi, ang ganda na sabi ni Direk talaga na yung late bloomer, nasabi rin sa akin ng advisor ko nung elementary, yung bang huli na, pero para bang... Huli pa din. Para sa ibang tao, huli na, pero para kay Lord talaga, nothing pwede ka pa. Wala pong expiration ng grace. Yeah. Yes, in God's time. Which, expire ba yung ating pong karne rito? Sapagkat kami po ay mag-expire na. Pwede na to. Sa gutom. Yan. Yan. Ito na po ang... So, maghihiwa po tayo. Ah, maghihiwa muna pala. Opo. Excited si Father. Kakainin niyo po ba ng ganito? Parang di ata kaya. Pero malambot na po siya kasi may hiwalay na yung... Direk, para siyang magka-adobo, no? Itsura niya, adobo. Parang pagka-adobo yung kanyang... Yung looks. Yes. Pero yung amoy ay hindi adobo. Yan ang sinasabi ni Direk na kailangan naghihiwalay na. Yes. Ang taba sa laman. Wow. So, hihiwain. Parang pamagat ng pelikula, Direk, no? Hiwalay kung hiwalay. Taba at laman. Parang tungkol yan sa exercise. Alam mo, sinabi, hiwalay kung hiwalay. Tapos may hawak siyang ganito espada. Nakakatakot talaga, Direk. So, siyempre, kanin is life. Ay, opo, opo. Kanin is life. So, masarap po talaga to sa kanin. Mga ilang kilo po ba yung niluto? Ay, maliit lang. Pero so, sabi nyo nga po, Direk, kanin, at pero meron kayong isang option so, pa. Sa mga ano naman, nagdaday, ayan no, lambot to. Lambot. Wow. Yan. So, pwede kahit naman isang buo, pwede rin naman po niya hiwain. Ako, Direk, hindi tumatanggi sa ganyan. Kahit isang buo, so, pwede po ganyan. Tapos, pwede rin po tayo magpita bread, so mas sinipisan natin. Yeah. Ah, okay. Para doon sa pita bread. Different ways of eating po itong masarap. Direk, balikan ko po yung mga extracurricular activities nyo po, yung martial arts, yung mountaineering, saka ano pa ba yung mga extra iba pa pong ginagawa ninyo? I also bake po. Bake. Kasi siyempre, nung nag-pandemic, wala tayong mga show, walang shoot, walang taping. So, kailangan mag-isip ng paraan para... Father Hans, siguro para may space yung ating pichel, pwedeng alisin. Baka magselo si Direk, ay si ano, dalawa po kasi. Ay, dalawa pala. Akala ko mag-share po kayo sa isa. Siyempre. Part ng protocol. Oo, susunod pa rin tayo. Pero, Direk, siguro habang inihahanda ito pong ating pagkain na ito and all na yung naikwento na experiences, yung mga kinagabalahan, yung pati yung movement mo from very secular, ngayon po ay very model superior-like life sa SSP, no? Siguro, it's ang ating huling-huling part lagi, no? Bago tayo mabusog sa ating tiyan, yung ating muna mga kahuluwa na ano ba yung mga best learnings na yung nakuha through all these experiences na yung pinagdaanan, Direk Toni? Pagpagod na po, magpahinga. As in, ibigay mo lang sa kanya lahat. Sabihin mo lang sa kanya, hindi ko na kaya. I need your help. Pagpagod magpahinga. Paano na po ako sa inyo? Wala po kayo nito. Ay, di mo pala, di mo wala. Kaya nga pumauna na po ako sa inyo. Hindi masama ang magpahinga. Yes po. Some people are always showing na they are strong always, hindi ako napagod, malakas ako, no? Pero at some point, you have to show also na ikaw ay pagpagod din. And ano po, kasi parang, mas maganda rin na talagang leave it to him. Kasi siya yung may plano. Surrender po, Direk. Oh, yes po. Surrender talaga. Surrender mo sa kanya talaga lahat. Kasi siya yung nakakaalam ng planos. Ng plano niya sa'yo eh. I think God will also tell you kung tama na muna. Na parang sa gospel din, di ba, na magpahinga muna kayo. Parang pag sinurrender mo nga yung sarili mo sa sinasabi ng Diyos, alam ng Diyos ko ano talaga yung mas makakabuti para sa'yo. And even yung body mo, it's actually God telling you also na, taka muna, pagod na yung katawan mo, pahinga ka na muna, stop ka na muna. Yes po, yun nga rin po yung next kung sasabihin. Ay, sorry. Inunahan mo si Dora. Lay mo espada. Baka mahiwa ko ito eh. And then, ang sasabihin ko rin po is, matuto tayong mag-relax. Parang the art of doing nothing. Wow, ganda nun ah. The art of doing nothing. I'm a master of that. Parang master ako dyan eh. Congratulations. Hindi po yung batugan ah. Oo, iba yung batugan. So, ano lang. Ano po ibig sabihin nun, Direk? Para lang pong mag-recharge din tayo as take it easy. Parang kailangan may time po sa lahat ng bagay. Me time. Para ba kasi yung sinasabi niyo po na art of doing nothing and then allow God to prepare something for you. Amen. Kasi ano yun eh, parang art of doing nothing. Pag wala kang masyadong iniisip, that's the time na masarap siyang kausap. Amen. Actually daw, sabi nila, kasi clear po yung mind niyo eh. Oo. Yung Jesus Christ often went up the mountain to spend time in prayer, doing nothing. In fact, prayer daw is doing nothing with God. Wow. Oo. Not wasting. Oo, never always. In fact, hindi po pag prayer is always memorized words lang, memorized prayers lang. It should be, for me po hindi ko alam yung iba kasi may kanya-kanya po tayong way of praying. So, for me, ganun talaga, umaakit po talaga ako ng bundok. And, nag-spend time. Spend time talaga on top. As in, hihiwalay ako sa grupo, kung group kami. Diyan muna kayo, magpicturean kayo dyan. Recharge din, ano? Opo, bahala kayo dyan. Kasi lagi nila akong pinapapicture, eh. Ayoko magpicture, bahala kayo. Ikaw yung photographer. Tapos na ako, eh. Ayoko na pag-relax ako. Ang camera woman din si Direk, eh. So, yun. So, pagdating po sa, Direk, yung, paano naman po nakatulong yung inyong church ministry rin, involvement sa pagpapalaki bilang isang nanay naman, ano po yung saan po nyo nakikita yung sarili nyo nag-grow bilang isang nanay naman by serving the church din? Kasi, Kamu nanay, sinasabawan na yun. Oo, sinasabawan ko talaga, po. Parang nanay talaga. Mami, isa pa. Oo. Ano po, anak next. Madidevelop talaga yung patience and ano mo eh, yung understanding mo. Pag napunta ka doon. Kasi, syempre, pag nasa network ka or nasa work ka, nagiging monster ka minsan eh. We call it monster. Nagkahalimaw. Oo, talaga po. Kasi, toxic lahat yan. Pare-pareho kayo nasa production, lahat. Syempre, pag nasa simbahan ka, tame ka ng konti, diba? Pero, pakita mo lang sa kanila na you're serious with what you're doing. Kasi, ito yung trabaho ko eh. So, pagkatiwalaan nyo rin ako dito. And they did. Kaya magtiwala na yung ating maitikman. So yung pita bread, yan. Pwedeng ganyan, pwede nyo pang dagdagan ng sibuyas, kamatis, bahala po kayo. Para siyang ano talaga. Sinagyan ko rin siya ng konting sauce. So, siguro, before we taste, no, and before we bless the food, isang tanong lang, last na po itong tanong, no? Maybe, last na yan. Baka meron kang, oh, last na talaga, promise, last na. Kasi baka makuchilyo ako dito ng malaking kutsilyo sa likod. Espada pala. Yung, ngayon, kahit kayo na, you had your, I think it's a message for mothers like you na pagod na na, hindi masama magpahinga. Siguro sa ikaw naman, if you're going to have a message to the kids, mga bata ngayon na, you know, alam niyo mga magulang na pagod din, no? Maybe you also have message sa mga bata para lang malaman nila na where you're coming from. Minsan nagiging kang monster, quote-unquote, nagkakalimaw. Pero, ano kaya ang mensahe mo sa mga bata? Okay. So, I always believe na yung ugali ng bata or yung attitude ng mga bata ay depende sa pagpapalaki ng mga magulang and yung environment din. Pero more on pagpapalaki talaga ng magulang. So, sila, since naging independent ako ng maliit pa, sinanay ko rin silang maging ganon. Kasi, hindi lahat ng oras kasama nila ako. Especially, nung nakuha ko yung trabaho na documentation, I always travel, wala ako sa bahay, parang uuwi lang ako, mag-iimpake, papalit lang, change outfit lang, tapos aalis na naman. But, before I leave, nakalista lahat ng ulam, nakalista, ayan, lahat ng baon, naka-budget lahat, and lahat ng bilins. Emergency, si Brother Edward ang tatawagin. In case of emergency. Brother Ed. Of course, yung kuya, yung pinakapanganay din, ano? Yung pinakapanganay din, of course, he stands. Opo, pero hindi pwedeng kikuya lang lahat. So, dapat kuya, ikaw palengke, laba, si second kuya, lahat ng dapat pa asikasuhin. Division of labor. Si third kuya, siya yung magaling magluto, siya ang cook. Yung fourth, tupi ng damit, linas ng bahay. Yung fifth, tagakain. Si Hopia. Si Hopia. So, hindi. Lahat sila may rotation sa paghuhugas ng pinggan, sa paglilinis. So, hindi pwedeng ano lang, puro laptop, computer, games. Mobile. Hindi pwede. Kaya ito naman na po, Father Roy and Direk, ito na po yung labor namin. Titikman na po namin. We bless the food. Bless us, O Lord, and these gifts we are about to receive from the bounty through Christ, our Lord. Amen! Ito na po. Ang galing ang face shield. Ito na, Direk, titikim na po kami. Sige. Sabi po ni Father Roy, yun na po yung last question niya. Habang tumitikim po kami. Sige po, tikman niyo po. Masarap! Di ba natitikman eh. Sige po, tikman niyo po. Titingnan ko pa lang eh. Ito na, Direk. Ito na po. Malamis na miss. Kamusta naman po? Masarap talaga na. Pero hindi, seriously, Direk, ito ay, naku po yung baka sweet tooth po ako eh. And manamis na miss siya talaga. And masarap. Pero malasa. Hindi sobrang tamis. Hindi. Kasi ma-overpower po niya pagka sobrang tamis. So, sakto lang po lahat. Masarap pag merong kanin talaga. Opo, kanin style talaga yan. At malambot, malambot. Yun na maganda. Malambot yung karne. Mabuti naman po, fathers. Direk, thank you very much. Thank you, thank you po. Ngayong araw na ito, you have inspired people, mga magulang. As I've said, we have ideals, pero may mga times na hindi po perfect lahat. Pero yung Direk, isa po sa halimbawa na even if hindi perfect, still, life can go on and life can be, you know, God has His own plans. For that, Direk Toni, thank you for your time, for giving us your story and your tradition. Thank you. Thank you for this show. At least, sana meron ding mga na-inspire. Yes, definitely. At maraming, Direk, baka meron po kayong gustong i-promote, Direk, na inyo, sa mga activities po ninyo. Of course. Of course. Marami pong documentation na ginagawa ngayon for Society of St. Paul and OPNE, the Gift of 500 in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines. So it's a three-part documentation. Yung first episode will be shown soon. Ayoko muna magbigay ng date. But soon, we're on the editing stage right now. So we release na the omnibus. Wow. And thank you sa lahat ng nag-like at nasa 50,000, more than 50,000 na kami views. Wow. And congratulations, Direk. Wow. Get up daw, Direk. Kasama yan. Siyempre kasama yan. Pinaghandaan talaga tayo ni Direk. Get up niya. Love ko kasi dahil sa pagta-travel ko all over the Philippines, naging love ko na ang mga IPs. IPs means our indigenous people, mga kapatid natin. So eto, this is from Abra. Wow. Gawa to ni Kuya Luis Agaid. So this is a natural dye. Natural dye. Natural dye. The brown one, I guess, is from mahogany. Tapos, ito po yung blue. I forgot na kung anong siya. So, ilalaga muna nila yan. And then, yung sinulid. Sinulid pa lang po, idadye nila. And then, they will weave. Wow. So, let us support our IBs, brothers and sisters. Yung Pinoy legacy. Pati ba yung kanyang espada, yung kanyang ilustrado. Kalis Ilustrisimo po. Ay, nako. Maraming salamat, Direk. Thank you po ulit for sharing your Mommy's Hamonado. Hamonado ni Mommy. And your stories, Direk. Maraming salamat. So, mga atin po mga viewers, we'll be back po. Hopefully, kayo po ay ma-engage sa aming pagkain po ng hamonado po. Let's continue. Pabalik po kami. At may bantay tayo. Thank you, Direk. Thank you po. Napakaganda po at very inspiring ang kwento po sa atin ni Direk Toni. No, tamang-tama po para yung book na kailang ginawa ng Society of St. Paul nung time po na si Pope Francis dumalaw po dito sa Pilipinas. Yun pong Sunshine Amidst Rain, Earthquake That Awakens. Sa kabila po ng mga pagsubok, palagi po merong magandang nangyayari sa ating buhay. At lagi po tayong matuto sa i-share sa atin ni Direk Toni na araw-araw maniwala po tayo na hindi pa tapos ang Diyos. May plano pang Diyos para sa ating lahat. Amen. So join in, for the best way to one's heart is through the stomach. So let us serve one another with grace before meals and after meals too. Ako po si Father Roy Bellen. At ako po si Father Hans Magdurulang. Maraming salamat at muli tayong magsama-sama sa isang masarap at masayang kwentuhan dito sa Tastetimony.